Hi vlogs! Welcome to my guys! Itong product namin sa Bucket. Kauntag saging. Sariling produkto. Ito na lang natira. Sili. Kinsa gusto silian. Para sa mga chismosa, sili. Anong silian ng baba. Wala lang ninabilin sa talong. Napay kung kakilo ata. Kasi gusto mag-order. Dili na kayo kuan siya. Dili na kayo na straight. Oh, kini. Kilo dyan ni ha. Pero walay kuan. Oh, di ba? Oh, jud kayo nung may sariling tanong ba kay tapos lang jud siya, di ba? O di ba? Mo na lang ni sa duha ka sipi mo na lang ni. Di man ko makayag dala kay baha kayo. Baha sa bucket. O di ba? Basta kaning sili lagi oh. Para lagi ni mga chismosa. Nga basa og simod. Char. Okay guys. Di ba sa may og kaon? Before that, don't forget to subscribe my channel. Bisayang Kulot. Thank you.